guys! Welcome to my channel! Hi guys! Kumusta po ang New Year nyo? Happy New Year! So today, magluluto ako ng lechon paksiw. Yung tira ko to siya sa New Year, kaya why not mag-lechon paksiw tayo. So ang ating mga ingredients, itong lechon natin, vinegar, coco aminos, low carb sweetener, ground black pepper, bay leaves, garlic, onion, pressed chili o siling labuyo. So, abangan! Madami kaming handa ng pork, kaya kunti lang ang kumain nito. Kunti lang din ang nakuha, kaya magawa tayo ng lechon paksiw. I-slice lang natin siya sa gusto niyong size sa pork. Ayan. Malutong pa rin. Tanggalan natin yung laman. Paksiw natin to siya sa madaling paraan lang, guys. Tingnan nyo. So, i-slice lang natin ng ganito. May natira pang tali. Malutong pa rin siya. So, ganitong size lang ang gusto ko. Hindi masyadong malaki, hindi masyadong maliit. Ayan. Ito naman tayo sa isa. So, ito na po ang ating lechon paksiw. Ganito lang kalaki yung slice ko. Tama na to siya kalaki. Abangan! So, unang gawin natin, ilagay natin yung pork belly, yung pork lechon. Hindi na natin kailangan igisa. Simple lang to siya na recipe, guys. Pero low carb way to siya, ha. Lagay natin yung onion. Garlic. Black pepper. Low carb sweetener. Vinegar. Coco aminos. At saka yung bay leaves. Yung siling labuyo. At maglagay tayo ng 400 ml water.
Takpan natin. Isi-simmer lang natin siya ng mga 20 minutes tapos balikan natin. So guys, after 20 minutes, i-check natin. Paghalo-haloin lang natin siya. Paghaloin natin ng mabuti. Pagkatapos natin paghaluin ng mabuti, takpan lang natin ulit. Tapos mag-a-add on tayo ng another 20 minutes. Alright? So, pag ganito guys, malapit na tayong matapos. Diba madali lang siyang gawin? At saka wala tayong kahit anong ready-made sauce na nilagay dito. Simple lang ito na recipe. At guilt-free, low carb. Diba? So guys, ito na po ang atin lechon paksiw. Wala akong ginagamit na pangpalapot nito o thickener. Natural lang siya na lechon paksiw. Kasi yung iba naman, 'di ba, gumagamit sila ng pangpalapot like tawag nito, cornstarch. Pero sa akin, meron din akong pangpalapot na low carb, yung xanthan. Pero hindi ko siya nilagyan. Gusto ko yung natural lang siya na natural lang siya na pagkapaksiw. Para hindi mahirap sa inyo. Napakadali lang nito gawin guys. Lalo na sa mga naglo-low carb. Kaya sana gayahin nyo. Ayan. Hi guys, we invited you to join the LCIF Association. To become a member, just click on the link below. Here you can get support, information, and discounts.